Welcome mga ma! And here I am again. I'm happy ngayong araw na to. Why? Well, congratulate to my channel! Na-reach ko na po yung 100 subscriber and may gift ako para sa sarili ko. Oops! Alam ko po, sasabihin nyo OA ako. Kasi, 100 subscriber lang, masaya ka na. Para po sabihin ko sa inyo, napakahirap po sa isang YouTube channel or sa isang vlogger, napakahirap po na magkaroon ng 100 subscriber. Unang-una, kahit i-post mo yan sa Facebook, hindi lahat ng kaibigan mo magsusubscribe sa'yo. May dalawang dahilan. Una, hindi ko sa nila lahat. Merong naiinggit. Hindi nila, manonood sila pero hindi ka nila isa-subscribe. Kasi, ang iniisip nila, magmo-monetize yan pero hindi ka nila bibigyan. Hindi ka bibigyan yan. Diba? Pangalawa, hindi sila naka-sign in sa YouTube nila. Once kasi na hindi naka-sign in ka sa YouTube mo, kahit mismong sariling phone mo, basta hindi ka naka-sign in sa YouTube mo, hindi ka makakapag-subscribe sa channel or sa mga vlogs. O, diba? Diba? Ang napakahirap nun. Pero ako, ngayon, napakasaya ko kasi na-reach ko yung 100 subscriber within 3 days. Imagine, kailan lang naman ako nag-vlog, diba? Nagdedire-diretso lang yung pag-shoot ko ng vlog. So, I'm great, I'm amazed, I'm very proud to myself. Yes. So, imagine, within 3 days, nagawa ko yung 100 subscribers. So, within 1 month, I can 1K subscriber. Okay. So, now, dahil masaya ko ngayon, and alam ko, ngayong araw na to, ma-achieve ko yung ganon. So, meron pong video dyan kung paano namin pinanood yung live counting ng aking YT. Pero medyo na-late nga po kasi medyo nagulat kami. Kasi hindi ko agad na-focus yung, although na-focus ko, pero nag-off yung video ko, hindi ko alam. Tapos biglang tumaas yung ko sa YT na naging 100 subscriber. Pero I'm great talaga. I have a 100 subscriber and I'm thankful for that. And because of that, meron akong gift para sa sarili ko to have another things for my vlog. And mag-unboxing po ako ng isang things. Although alam ko yung box, kung ano yung nasa box na yun, pero samahan nyo ako mag-unbox ng things na yan. Okay? Tcharan! Medyo napunit na siya. Okay. Where is it? Give me another pillow. Okay. Medyo, medyo sleepy mode ako. Pero, kinakaya ko. Medyo nag-update kasi ako sa YT ko. Kaya, kita yung mata ko medyo red. Para siyang pagod na. Pero kailangan ganito talaga, kailangan mag-work para sa ekonomiya. So, kailangan ko ng pen. Yan. I-unbox ko siya. Yan. Okay. Kailangan ko siyang i-unbox. Yan po. Basta ko siya i-unbox, makita nyo. Ayan. Hindi ko siya masyado nakikita. Okay. Mas nakikita pa yung tabako at saka yung mga malalaki sa braso. Okay, ayan po. Hindi ba siya mababasag? Ayan. Ay! Yes, ito po yan. Ito yung makakatulong sa pagbablog ko. Pagbablog namin na yan, okay. Ito na po yun. So, kailangan ko nang buksan. Yes, I give you the clue. Yes, welcome. My ring light. It's very helpful po. Yay! Very helpful po sa aking pagbablog to. Paano ba ito buksan? Very helpful po siya sa aking vlog. So, ito na yun. Wow! Ang kilig-kilig ko nakita na naman. Here's it. Diba? So, ano to?
So, ito yung ito yung holder. Phone holder mo. Phone holder. Iniikot, mga ini-scroll sa tripod. Wala siyang tripod, pero okay lang kasi meron na kaming tripod. Taas ang tripod namin. Yes, and then, this one. Yes. Happy 100 subscriber. 100. 100. Yeah, 100 subscriber. Yes. And then, what is it? Yes. Ano to? Para saan to? Sa mata? Siguro pang ano to, yung mga pang-screw sa tripod. Yun sa ginagamit namin tripod. Yun lang po yung laman nun. Siguro sa tomorrow, pag nag-vlog ako, makikita nyo, maliwanag na siya ng sobra-sobra. Kasi, meron na akong ring light. Happy 100. Hindi talaga makaget over sa 100 subscriber ko. So, ito yung 100 subscriber. Ito yung ring light. Yung ring light niya, meron siyang, ano to? Meron siyang pang less and plus ng lights. And, yun nga, paulit-ulit. Ay, hindi. Ito yung, pamimilian niya. Meron siyang 4 buttons. 4 buttons. Meron siyang 4 buttons. Yung, ano ba to? Pangalawa. On and off, yung first button. On and off. Pangalawa yung less ng light niya. Sa gitna yung paiba-iba kung ano yung mga lights niya. Dark, light. Basta, apat na lights yata meron to. 4 na kinds ng lights. Tapos yung plus, yung kung magiging mas matingkad siya, mas matingkad kasi yung pinakang una is magiging less yung lights niya. Diba? Ang ganda niya, no? Ayan. Ito yung pinakang, taksan mo lang sa isang USB. Okay na yan. USB ba tawag? Yes, USB. So, ito na nga yan. So, guys, tomorrow, makikita nyo na yung live ng mukha ko. Makikita nyo na yung aking mga peka sa mukha. Diba? Pag ginamit ko ng aking ring light. Diba? Yes. So, guys, ito na nga yun. By the way, yung up next na video, makikita nyo yung, i-share ko sa inyo yung counting ng aking YT channel today. And then, ano pa nga ba? Parang wala nang iba. Yun lang yung dalawang yun. Dahil masaya ako, yun lang, share ko lang sa inyo ang aking kung anong meron ako ngayon at saka yung nangyari ngayong araw na to. So, guys, magpapaalam na muli ako. Tagalog. So, I want to say good night all of you, and tomorrow magkita-kita ulit tayo, okay? And don't forget to subscribe my channel. Please like, hit the bell, and subscribe my channel. Okay, love you guys. Thank you mga subscriber. Happy 100. Yay! Counting for 100 subscribers. Waiting po sa live counting ng Mikey. Oh my God, please 100. Oh my God, kinakabahan na ako. 99 sa live counting, 99. Nagulat ako yan, walang video. Anong video nung tumaas siya? Talikod ako. 100 na. Happy 100 subscribers! Yeah, sayang. Hindi ko nakuha nun.